Pampanga Baled, it's me again, Alvin Botis of Exploring Pampanga. For today's vlog guys, nandito tayo sa SM City, Pampanga, sa mismong tapat ng Sky Ranch, Pampanga. Syempre, nakikita nyo sa likod natin itong giant elephant. Ang name niya is Pampy. So, kanina kasama natin yung mga iba't ibang influencers, nag-picture-picture na sila dito. Syempre, dapat meron din kayo.